랑와이 플랑들이 기디아버네 나게 랑와이 플랑들에시 우디 뒤에 누나 아비다 따다나 플랑들에다 따래 해도 와클레이도 아이가 뭔데 이해 뭐보다 마트 월로 야보서만 대야람 되죠 아 니 플랑들 기사로 이살로 기사 파케자 네 칼리비오 파케자 따도에 와도에 루나이 루케 루나이 루케 소송양 소란의 마통이다 이장우장
Naku, malaw kayo ko masawa. Kita ba mata manangit pa? Kuitaan ka na ba niya pa? Bas, para po ang ipay nata. Niya pa, wala kaya pa. Sing na pam na kasunod ng yang na lututan na iya. Ya pa. Ay kaya pa kaya pag imarong sa yan na yata pag ibunang ka na pa niya pa. Hay siya na mila. Pigi sa iyo na wala kasunod na mula sa ito kaya. Ay nipapasa na sa akin hay ba na makoy na yata pag mabukaman sa nang mundo na sa pa niya pa. Lagi kali mo yung kasunod na mula sa ito kaya. Kali mo yung dinapay na tanda na bimo na tanda na dugi. Mundo na tapipa. Aduh ko karingin ako na nang biging mapay mapulaw namin na kita nyo ka na yado ba. Aswong na po sa dana na puputo po yan sa sobra. Apa so? Nahaway nga na puraw ganila pa. Apa? Napari haway ni nupi hoy na thaway na si tabayate. Ay napasana nusi sasi hay ba yata ba? Aduh ba? Ay lay na mana. Mawato pa makoy ito bagi. Ay, nakto na ang nalamuso na ko sa'yo. Pupa niya pa. Kaya siya nung di. Hindi, mapag, mapulo lang yan na nang pupa na yan. Pa, ay ikalay mo, apa, kaya po ikalay mo, kaya pa niya pa. Siya, hawa. Kaya lagi, nanti awal pa kayo. Pa! Sila karatuan na iba. Napagsuruga pa. Kasi ito na hanagya pa na po na. Sandagila pa masiri pa produkto na tama pa niya pa. Tatagay pa rin. Kaya kung panapan sila pa na po na mukhang gisya sa atre produkto na pagpama pa niya. Yan piyo pa. Ura. Dahil siya lagi. Sila iba niya pa. Siya, hawa siya hindi palo ka din eh. Kudang siyang ng pili na po. Isa ano pinang isip kanila po mas dekari. Kudang siyang ng may palo Kaya na pa, po. as nakita ko takto na dahil siya pa. Sadang labang masitari kung magiging pa. As sinasuloy niya pa. Kasi pinagpuntakto na laise. Bukan senatari po niya pa, ay niya pa, kaya tumikarin marusan niya pa. Aduh di abang ini sih, nama sulai ini hari ini anak micu, bawa nama sulai ini. Aduh, apa? Aduh menjual kan? Tinggal lagi kita ini marum terik lagi punya apa? Aduh kita punya apa ini? Hai siapa tu? Saya senang paling sih baru betul tak kami ko. Aduh ga? Saya hawa sih nol marum terik yang sudah contoh di pada hayu. Ay mo na tidak itam niya pa. Hawa. Kaya ni. Ay mo na tidak itam ni. PW ada berapa? Hai siapa tu? Dari itu orang langsung. Pa, mali marundan mo na Chris like itam niya pa. Akan na marundan na kanya tuliphan niya na kaya pa. Adi sumamarong na margin tuliphan niya na kaya. Ang sumamarong na kana sa bawang bread tuliphan niya na kaya pa. Sumamarong na korong ng tuliphan niya na kaya. Pero sumamarong na maling tuliphan niya na kaya pa. Ato ganyan pa, kaya ito may kamdodo. Ano di, patawin masakang galing balenggi masakang galing haya na haway na kung si kay pangara. Kami ko na wado na doon, pwede na tayo kunin. Namomoy na Chris like niya pa. Saja, mari hawa karo, sa gabi, kasi karo. At di, naman siya. Kapag na tako na sinabali ka na ng isa niya ang matunan niya. Mamasilaro ko. At hawa na gi, marong tari na to. Hagi mati wamay ka po, kalay ka na ko turo. Apa? Hagi kumay ko na to na. Maway ko po pa mamay ka. Kundi kunaway na pari mo sa rihari na mo. Apa? Aduh, naman siya. Kasi may kanan doon kasi yun ay napunsin. Kujit pinagdaran na. Nagpit pa kasi lalay ka. Pari, may kundulog ito. Pari kami kungan mga kungaliro halap mga tamnaw na pari naman ko yung karajan ay kadrapo. Siyase! Kung mo riya si mo po rin yung pari mo.
코에는 시에처럼 뭔가 숨겨져. Selalu kerana sekarang saya hari ini apa dah jalan lagi? Ada di mana pun jalan itu. Pabrik pun. Jauh deh, main tu berarti. Masih koyo pasini banyak orang nanti karena bermain. Pasal pari kami kalau mati, kudi kerawai nama thon jadu na lera ni. Simulai kamu kasih pasal. Simu ibu mo. Tapi itu sahaja bahkan bagi orang hiai baru sih orang yang hai berlai dengan, memang itu pun orang yang hai berlai dengan, lain pun lain itu bukan cerita yang hai ramai orang bukan orang jadi. Oh, kena kamu itu salah kamu jadi nung sila basilahi dari nung jero. Kenapa terlalu ramai? Kedua, bunga, mereka lakukan apa ni? Naik lagu ya deh, bunga mereka pipa ni lupa ni kalau lakukan apa ni? Kedua, lain semua lagi hari, lain tu kita makan pada hari je, agak ibu ibu maga. Masa lagi mana mana